Hello guys, this is Shima TV channel once again. Sa pagkakataong ito, hindi muna ako mag-jokes, magpapatawa guys. Pero bahala na kayo kung tatawa kayo. Kasi at the other side, sa isang comedian, mayroon din mga panahon na siya ay malungkot, siya ay nakaramdam ng mga para bang iniwanan. Ayan. So itong mga music na aking si-share sa inyo mga guys, mga followers, subscribers, likers, commentators ito po sa aking channel, ay sana ay makapagdulot din sa inyo ng kahit konting aliw. Konting aliw. Ayan. Pero to yan guys. Hindi po namin mga as in mga vloggers na hindi namin kayang ibigay sa inyo lahat. Pero sana mga nakikita nyo ay makakatutulong, makasagot sa inyong mga problema, makatulong man lang sa pinakamaliit na paraan. So dyan lang kayo, dito lang ako. Ako nang bahala sa inyo. Okay? Watch this. Pag automatic na ang luha, tuwing nag-ating gabi, pag imposible mapakawa, di man nakuha ng ngiti, lumapit ka kaya sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayan ng ligaya. Tayo na kayo magtiwala, sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwaga. LSC minsan ako'y nangailangan, kaya kang lumapit sa akin, ibinulong mo kaibigan ko ang iyong liwanag sa dilim. Lumapit ka kaya sa akin ang ikaw ay maitangay sa kalayan ng ligaya. Tayo na tiwala sa akin, sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwaga. LSC Garap ko makita ang wanag ng umaga, maglalambing sa iyong mga mata. Di mahagilap sa luha ang pag-asa, nakikiusap sa buwan, himala, kasalanan ba? Humigil ako sa langit ng isang
Himala, kasalanan ba? Humingi ako sa langit ng isang himala. Himala, kasalanan ba? Humingi ako sa langit ng... Alam nyo guys, hindi lang dapat isang himala ang ating hilingin. Maraming himala.